Anim sa bangsa. Parang 70s lang ah. Okay guys, hari. Dito tayo ngayon kay Papa Gobi. Nakita nyo guys, hindi hingal yung rabbit masyado, di ba? So, ibig sabihin na initan niya. Atin siya ngayon papaliguan para malaki na. Oh. Hindi pa no? Pasyal tayo. Ito. Bakit? Takot si Tito Groby ah. Saan ka pupunta? Dito. Yan na? Teka lang. Ito. Dito na tayo guys. Ngayon, hinihingal siya. Papaliguan natin siya. Papaliguan natin para malamigan yung katawan niya. Okay, sobrang init. May ka na, Tito Groby. Teka lang. Yun na, umayas na. So guys, kikita niyo siya, medyo hinihingal siya. Kasi sa sobrang init. So, para malamigan yung katawan niya, kailangan natin paliguan si Tito Groby. Abot. Ano guys, lumingatan yung tayo nga, sensitive sila na sabi kasi. Yan, okay. Oh, ito lang. Mga kalapet, mga kasubo, mga plato, kapalili tayo ng guwapong rabbit. Ikot mo kamera. Saan ka na? Guys, so, tumutulong siya para patuloyin yung nililibulan. Groby na naman natin. Parang lang. Dito, dito.
yan. Suklayan mo na. Mas maganda. Ito yung sa gitna. One J-Box. Yan. Saka dito sa baba. Guys, kung meron kayong ganitong rabbit, pwede yan paliguan. Huwag kayong magano na matatalanggal yung malhibo. Ano yun? 2 to 3 days lang. 5 days. Mayroon na naman yan. Makapal na naman ang balhibo. Hanap sa bangs. Yan. Pati sa gitna. Dito ba? May daanan pa. Hati natin sa gitna. May daanan ng kuto. Yan. Yan. Yan dito sa likod guys. Yan yung tuloy yung buto. Yan si Daddy Globy. Ay, Tito Globy pala. Yan. Tingnan nyo. Pogi na yun. Mukhang rabbit siya. Pal. Oh. Parang ermitanyo na yun. Sino ba yung nasa Lord of the Rings? Okay na? Ayan guys. So, gusto natin siyang malinisan. Pwede na natin lagyan dito ng karintas. Ayan. Tapos dito rin. Parang yung kalaban ni Terminator. Ay, ni Predator. Yung sa Predator. Mas makumarido na guys. Oh. Ang gwapo-gwapo mo boy. Wala ka naman kasama sa kulungan na chicks. Wala rin lang. Mamaya, malaki na naman tingnan yun guys. Tingnan nyo. Okay na. Kaanip sa bangs ah. Parang 70s lang ah. Okay na. Oh. Bye. Bye-bye. Laki ng ito. Diyos ko dahil. Ang haba ng kanyang balot. Bye. Bye.